mama. Zuyina linnas hubbu syahawati minan nisa. Ayatun talakian ng Allah ko manusia na adan at tuloyan. Adan at tuloyan. Normalan abuntal akian ng Allah subhanahu wa ta'ala ng manusia. Kebetulan na sa fitra o manusia, ang pagkakaluwalin niya ng manusia na adan at tuloyan yan ataw. O yan yan, sa siapa mo nasa ka na adan at tuloyan ang ataw, namitan sa pitikan na aturan sa wagamatan ng Islam ang makawit sa halal ang hindi suka pangaroon. Hindi suka pangaroon. O yan yan, nakagis yung mga mama na katawan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay abunta lagyan na niyang nakalabas sa kataw mga tao ang kabayaran kapasibul na anda kabayaran na kasalakaw o karumayran nagbibo kay kiran wagamatan ng Islam suka pangaroon na sa 2, 3, 4. Lagi dia mo kami ang madingatan may atapin, naugi dia manginiho. Napakasusunod ang taludin lang. Bita mo kakabisa sa isawon. Kailangan nakasagutan na dia mga sa mga pagaliakan. Asan sa bitigan na aturan na inibigay mo Allah, wagaman yan, akamay sila, kasi kanya itirot wagaman, natangkadang ka sa ginawang kaagyo yung pinakamapiang bitigan. Yun yung pinakamapian ang aturan. Na sukman sukabagaritan o manusia, sukabagaritan niyan akuran, sukabagaritan niyan at kapaoinan, sukabagaritan niyan at ipakakarutog, na dito sukabagaritan niyan ang manusia. Na suwagaman na mag-Islam, nada kapaoin niyan, nada akuran, nada ribatul. Ginan, yung kailangan na matangad na. Inutama yan, kailangan, kilatis kubitiara, na tama ni manto. Na matakaawi nila kalakan sa mga bayi, ayat indugiran, usabay kumakukuman ng Allah subhanahu wa ta'ala, baka nila mo lagi ni akan tuduin, ayat indugiran, nagkapakay ang makalusin ang pagmatan ng Islam, na ayat pinakadalitan sa nakukapan, lagi ka ang kapatay, aginan ay mapapamulak mo sa pagkitubayan ginagawa. Ini yung pinakadalitan sa kada pemangkat yang mutua ada akan pakal tidak buka satu mutua di kakabaya. Oke kaya marata lagi tak yang kiraan kau itu dia marata. Ada mana dia untuk makan dosa kita. Aku pakai itu akan dia tahu. Lagi bukan dia bilang dewasa. Oh mopan, apa kode, bakakan, saya isakan tentang atak yang mana apa bisa kau minum dulu. Maka Allah apa pangita kau di kematuan nama nasa. Subhanallah. Lagi na namiyang karaya-raya akau kira kau mengasumkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, Ustaz, ito na ini akan pangarumabang din na nasa dapat kayo no ganun. Agi ay ibagitan na samul na sa Rasulullah. Na sa Rasulullah na padang di karumab. Na ayaw kapakin dulu ng Rasulullah, kumakarumab yan yang bida-bida. Kenapa saya tahu? Kenapa isi strategi ang pag-usan ng tubugo ini? Isi niyo rin sulawang o mga mama, aadong akaruman yan, akalaman ng sutisa, 2, 3. Kamu bida-bida agi bupantang nila sa ito mga karumayan. Na hindi matanong yung kaya kung ito nakapagita mo karumang ini. Kapag sa sakataw at ibrita na siyang bola, nang miyakar ka rin po ba tanong ito, dito ako pagkita mo karumang ini. Kakana ba mo lagi sumubay ka, bida-bida sumubay. Bakit? Ano na ba ba ayat itu pandan yang dikarunan niya lagi sila nung ginawa ito. Mapinig. Lagi sila nung ginawa ito. Higirapan na yung dugo niya na, gari. Lagi sila nung ginawa ito. Adong man Abu Boy na ayat itu pandan yang dikarunan niya na dedetu niya sa karunan niya. Masya Allah. Adong man Abu Boy ayat itu pandan yang dikarunan niya abita na kala subay niya si Karmanian. Ano? Ano man abay ay pagtagyan ni Karmanian? Natangin ko niya na pakatagtayat-tayaan si Karmanian. I know. Ya Allah.
apakah surga atau boleh lagi dia boleh. Ini naman ya ada di mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apit sa diyang mga sifat ubai, api ang kasurga Allah subhanahu wa ta'ala sa surga, nagyutos sa ubai, umanian masifat akyararaitan si karumanian, na sulong ti karumanian na pangkaranian ng bulalimanian na pagpumangyan ng sarina. Yung may sifat ubai ang kasurga Allah subhanahu wa ta'ala sa surga. Nagdaw niya sa iyong pagkakarumanian na hay karumago, dia pun natigyan makapurog taman sa iyong kakainaan. Yan ang mga hadith na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kailangan nakasabutan na yan ang ipunta lakyan ng Ramadan o yan ang ipunta ng abitika ini mo yung Ramadan o ipipantag na tabi-arang ka. Namiyang kalabulbud siya kapakasurga o baiyaan na karamanian. Tabi-tag mga singil o. Niya kalabulbud siya kapakasurga sa surga o baiyaan na karamanian. Ino to? Hindi naman dumapirata na ng gano'n. Ang ina ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingin man ito. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت الجنة. Igira asubay, pagpakliman at ginabag at kailangan amang ginabag ka, kami ang asubay sa surga insyaallah. Allahu Akbar. Amay kasubay at Rasulullah na managbuyan sa kanyang sa limawang pasabuyan. Padaun, sa limawang pasabuyan. Nagpapamasakan sa bulan Ramadan. Nagusiyapan niya at ginawa niya sa kukakandarwa ka. Nagpapakumutan niya si karmaniyan ulit makasakak ko gumatalo ng Islam. Nakukapantag yung makapatay at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagpakasundin mo Allah subhanahu wa ta'ala ko surga. Sa apian dunilig kabayan niya sumunod ng mga pamilya ang surga. Masya Allah. Saya makanubunan ini mungkin aman abai. Lagi dia si Abu Bakar radhiyallahu anhu wa si Abu Bakar radhiyallahu anhu nakakapo pipiliin ang Islam ko asurga sa diyang ko mga pamilya ang surga. Nasa ako tumabukas buhay. Ami anang buya, niya muasa, siya pera ginawa niya. Nago, piyakunutan niya si karumanian ko, diyam ka, akan nagabaka sa sumak ko agamatan ng Islam, na ayaw ko na siya na yan kung nakapakasurdoon. Wallah subhanahu wa ta'ala. Nakanabagin ko kapakasurdoon niya nun, kapag mamilis ka niyan kung ano nagtubaya sa kung pa mga pagpuripang atang kusurdo. Masya Allah. Nasa kamato sa kamao tumambuko pa makakaligatan. Ay kadua hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang lima nito. ورأيت أهل النار فإذا أكثر أهلها النساء. Nagumiyay na yakan at idiyan. Sunara ka jahannam at Rasulullah. Namiyay na yakan ayat didakalun ng mga bayi. Subhanallah. Ayat didakalun ng mga bayi. May kasipot si mga gumayag ko lang sa gitna hadith. Ya Rasulullah, ayaksurna billah. Basiran niyo yung kersi ko Allah, mayroon bitong ya Rasulullah. Inong ya Rasulullah. So kapsin mo lang Allah, inong ya Rasulullah. La, kanaba ti Rasulullah, yaksurna al-ashir. Ayat tigiran apa pagungkir iran sa mga karmayran. Subhanallah. Bebuakan, inakan, antiakan, lubayakan. Ikaw kemarakabati sajil kaya mga hadith Rasulullah di agamatan. Ikaw kemarakabati. Ikaw kagirawa, isaswa sa mister. Matang Allah, ano naman ang nabubaya? Managyan kaya naman na kagirawa na isaswa sa mister. Buka katawan niya, inakuan. Nagpangaloy. Kaya naman, kaya kapakapapantag kung mama ang sutugay na kanaba masala kabaduliya. Kanaba kapaking badala, apiyang-piyaya kong ka, apiyang-piyang kusta, kanaba din. So kapakapapantag yung karoon na single. Nasadyan sa kapipiyang-piyang kakikaromang ka, mama, nakalakay balas.
Na umang makaprata-rata kanian, na dusa na ito. Nakanabayaman na kaya prata-rata niya na ayaman mo yung bila na kaon, na prata-rata ang as kanian. O pa man,amiyaman mo si Puna,amiyaman mo niya na sabi ka, na pumangunagulo ka mga karabo niya. Di, ano ba ay solusyon o kapaman ko na kapaman ko mo? Pero ba yung solusyon o kapamina sa mamu? So kapag kapapagtag yun, narulo pa, na kapag kapapagtag ng asidyo at asuman ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na pa naman naman kayo, bulig ang muslima at dagdagan ang sumarang niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang luming at dagdagan ang parang niya sa kanan ang musuban, na miyatan ko, naguniyatan ka din. So kapag Allah subhanahu wa ta'ala, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. فسألوا مع قدر الله سبحانه وتعالى. أبي أكرم يسمعي اليوم ألوى نجيم قطوة بيدوي كرنيان أكثر كرمي. Orianian لتسكنوا إليها. Para sumama ba nagkakanak ang mukha na ilan ko mga dugoy. Di lang naman niya naman may asisap ko buhay. Naisip kasi karoon ng kahay, karoon ako. Gagdagan na, parang naman karangan. Ino ka, bumigaw ako ay gagdagan na, parang nagurok ako, katos sa stad na buhay, karama pinabuhay. Na ino ka, bumigaw si Mr. ka, malulitid ka na, kaalan ako, inayin ka sa ginawang ka. Na ino ka, bumigaw si Mr. ka, ay no, karoon ako, takak na. Kaya lang daw si Mr. Kakay bilang kaniya. At mana mga Mr. Kaniya ng garawan, hindi karawan sumagal na sumagal kaniya. At mana mga Mr. Kaniya, hindi ako masasira ito. Tama sa pag niya kanina, ay amin gulo yung mama na sumubay, ay amin gulo yung na si mama. Yan rin sa masina to. Inon niya kada kada sa fitna, kaya pinit na mas pagkamata na Islam, ang-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Ay ini ba din Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mamay, mamaapaan, o mga buhay. Uriyan niya ni mama sa anak, padagala pa rin ito ba? Sa mga buhay, nasirat ni mga presidente. Sa mga buhay, nasirat ni mga apar, mga karumeran. Nakipasahan sa mama. Nakailangan na sa mama, natin makapamama. Dia dan istri ko mga buhay. Semua malaki na nabi makapama. Suali radiyallahu anhu nabi alwinyan. Ikaw ba kayo? Ubasukar maababay na ipamanutong sulamon akabayayan. Abay kayo ipamanutong sulamon akabayayan na karibatlan. Karibatlan. Subay na musawira umama. Kanabas kanya umandar umama. Bina na sa mawalan. Subay na musawira umama. Kanabas kanya umandar umama. Nagira aming beroy asubay na sila niyan ay musawira ko mama na gataratog sa kababali mo mama ada ito. Matang Allah. Igira asubay na ayasakan yan na kamusawira sa mafia na gataratog sa kababali niya ang mama. Igira man asubay na ayasakan yan na apian niyan din dili nga tagap ko pa. Karaman yan na gataratog sa kababali niya ibatan mo betul bisa mo. Subhanallah. Gini, kailangan naman yung natanong, kailangan naman yung tanong, sa mga ginawa tanong, bukipagdag tanong mga karamatan. Ilan naman ay ang pinakapadagriman sa Facebook. Nagyang kaya page na riman doon, ang pag-usap naman sa Jakwa, ay kadagla followers siya na 500,000 na aya pinakamadagat ang pakaisir, ang kisirakat, ang problema na mga pandag sa katarumay. Kapag ganun ang mga 80%, wala mong message na contact sa katarumay. Subhanallah. Na ayat na niya ka na sa wapagula ka hindi masusua. So okay, dumating ako ng Islam, huwag yung katarumay. Hindi masusua. Datang masuk dia, datang makan dia, waktu mereka berpantai. Ubay, si karumannya nak waktu mereka berpantai, ubay si karumannya. Ibaratnya, sapu dan sekali. Ustaz, mata na istirahat na yun. Begitu sampai rakyat sampai akan mengatakan.
Masalah tinggi na dia buka begitu. Ada kailangan niya mo semua mga tao na lagi naman mga nakurang na sabi na pugin-pugin sa keyakinan niya. Allah musta'an. Ano ba nila parang ikasal? O sa mga padaan na sa ating suwi, ano na mister ka? Apakah mo na sinaka? Guilty na ba? Huwag yung kaya, katabi na nila sila hindi makabulan. Kaya gusto mo na, ipon natin mo yung sila yan. Na hindi pa kayo siya, kaya pa kayo siya, ito pa kaya kung makukupera ka, hindi niya katapan. La hawla wa la quwwata illa billah. Tamang pagsasumama niya, provide yan, sulamat kung abinarakaw, na daak, abinarakasi ko, di niya din kang gira-gira yung mga pangirakiyan, mga ikakirakiyan. Sama tumagos ka mga bubay. Ano mga buwa mama, kami nilaruman. Ano mga buwa mama, miya kami sis. Ustad, si misis na miya kalala isubay. Namata na tigil nga, ito rin mga kapata. Na inang inatigil na pala sa masita, kasang natigil di panunita sa wata, sa kalipa titigil, sa kalipa pinipit, nakamaslan yan, ako manatanaton, pag-iitigil ako naman isubay, namata na tigil na ikila. Batagupuli na, dito dyan, bisa niya kaya sukay niyan. Kaya bitiro yan na, muna ka beneran sukay niyan. At pure, naman mo ka beneran sukay niyan. O gaya na, wala sa tatlo ka natin kasukay niya, pasang kaya kaya pag-ibigay ng marangat, nagkapakay. Aki sukay ka. Ano na mo kaya naman muto, kung naman ang ganun naman mo, baski kumipin, baski kumulasa, baski paritan. O makisubay ko, sa kamang tumangko sa sumama na denda kabularian ng Apiasus, Ligo Apiasus Salad, na denda kabularian ng Pirakian, Pirakuluan. Inunta, huwag na kapasadan. Barat yan kung yan ako, ebit ang kapasadan, begitu sa ako, sumay ka. Naway, yan ang kabilang sumama. O pamakaan na kapasadan. Ugay na ayang kapasadan, denda kabular o mamasigo. Bye-bye. Namiyak ka talagang ako pa ko mga awida ka lang, pero ang awida ka sa iyo kaya, kekaroy, na ayak at imulaya, mga nasakat mga pagkalit na sa, na betad na ang ginawa nga, kudar pa, kapita din na kaw Allah subhanahu wa ta'ala, si kudar pa, pinggritan na kaw Allah subhanahu wa ta'ala, kapamunutan sa karma, kapamunutan sa karma, kagiyo ka bumalik ka na bumalik, amay kapakalawan na ko ko, ka Romeo ka sa iyo kung kagulis, kasi kasumo sa iyo kung kaya kabaya ka, na mapapundor ka si mister ka, kaya kabaya ka na napapaka si mister ka, kaya kabaya ka na akapta ng Facebook account ni mister ka. So, ini yan, may papara kang api ang bibig na agila sa karmang ka, na mataan ko Allah kapagda ko niya ubra, sumutipatan na ako marunong ka. Pwede ako manubra. Ada berbagi sana, ini mesti mengusung di kalau rumah. Ini para siswa dua di mga polik sepeda. Aina ang pabayaan. Mata Allah lagi na mama. Na akyada na akal sa dunia na miyagan po ka na. Ibu lupa peduli na peduli. Kita takdir sa ginawa. Sumasa nakasama mo pa nga sa pagkiman na akal niyan. Dia katawa na ano na sila po niya na itatagin niya sa siringan at lulusot na pagka-account niya. Oy! Ayaw ka ng leader, yan yung pasok account ni Araman niya, ipagawa niya kung baka lising Araman niya. Subhanallah. Di na ako kuraya. Kaguri-guri saya. O okor, nag-forex, di na naman kaapang-aduy, na apya lang na okay kita na nanadal sa kapag-aduy din. Nasa ka mo? Amay kasi mo managila kung iso kapag-aduy. Alam na mga bubaya, budrang na si Mr. Yan, tama ni mga kapag-aduy, ganito doy. Nasabi naman ng mga mamay ang nakatutuwa. Gumiraw ka, baka sa duwi, baka yan tayo po ito. Nausap ko na, duwi ka na naman. Abad ka duwi. Di ba duwi? Okay, napanagin na ka na ba lang naman, napanagin na ka na mga katawanakan na siya yung karoon niya na. Naduwi ka na. Anak hindi na, di ako duwi ka, itilak siya, di ka itilak, duwi ka na. Anak, pagpamimigaran na ka, sa YouTube na duwi na kiyawin. Sa YouTube na duwi kiyawin. So, di mga nagsakan mga pagaling.
nas ka abubay na mapapadalan ng kagit kaya mga sikat na inawitan. At tatakan na ka sa mukha na mister ka na insya Allah subhanahu wa ta'ala na makapagod sa kagit kaya mga bagyan, saliha. Amay kasitan na sinya kasusunduyan ka. Yang masal ka sa Ramadan, nagugiyang mo ka sinya ka ginawang ka, nagugiyang mo ka sa mister ako, yan na, di makasok ako na talagang mister na insya Allah na yan sa kagit kaya mga saliha. Isang usan, mabila may ausayan, agyat kaya ako siyang tanong, na makapagsuras tanong, na malaki sa mga tanong, nandun pa kaya akakaisir, akakawiyan ng usaya, oman isa na bida-bida ng sitwasyon. Puri kaya ko ito. Sa kanaayang ko ng usay na nakarang ko, na sa sitwasyon ka, nagyan katawan. Katawan na kami, bida-bida ng sitwasyon. Ustad, kami kaya karoon ka nalagi din, kami ka lagi din. So kanaba, so banding na nakanabatin ka sa sitwasyon ka, okay, na sa tamanyan na, nasabi niya sumundan ka. Wala pa kayo sila na ginabito ko yan tanong, pada sa karoon Allah subhanahu wa ta'ala sa madagang magbiyan, pagkita po Allah subhanahu wa ta'ala, kaya po ang samay kalaguna, yan kaya matapag auras tanong, wa aqul qawli hada, sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.